kung saan ang kamangmangan at maltrato ay kalat, wasak na tahanan, hiwalayan, pagtatambal sa Diyos, at kaligawan ay nasa lipunan. Ito ay lahat na bagaw sa paglabas ng bagong liwanag, liwanag na tatanggalin ang dinim. Siya ay si Propeta Muhammad, sa nawa ang kapayapaan, sinabi ng Allah tungkol sa kanya, na tunay ikaw ay nagtataglay ng dakilang pag-uugali. Ugali na walang tao ang kahit kailan, ito ay narating. Si Propeta Muhammad sallam ay may malawak na pag-unawa at pag-iisip, mayaman na personalidad, mapagpatawad na puso, matinding pagpipigil palayo sa mga nakakasira na kanyang pagkatao, pinakamapagkumbaba, bukas lagi ang palad sa pagtulong sa kanyang pamilya at nasasakupan, hindi nagdadalawang isip na bisitahin ang mga muslim at hindi muslim, lalo na pag sila ay may kapansanan inaanyayahan sila sa kabutihan at tapat na pagpapayo. Kahit kailan hindi inagrabyado ang bata, babae, mahina at mahihirap, at pati ang kanyang awa ay sakop ang mga hayop. Minsan na siya ay pinuri ng hindi muslim na may pangalan na Johan Gota. Kahit pagsamahin natin ang buong opinyon ng Europa, hindi natin kayang abutin ang nararating ni Muhammad. Ganon rin ang sinabi ni George Bernard, matindi ang pangangailangan ng mundo sa katulad ng pag-iisip ni Muhammad. Tolstoy na international na manunulat, tunay na ang turo ni Muhammad ay ang magdadala sa buong mundo sa tama dahil ito ay turo na tanggap ng isipan at kaalaman. Tayo mga Muslim ay dapat proteksyonan ang ating pinakamamahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pamamagitan ng paghawak at pagsasagawa ng kanyang iniwan na turo. Pagkalat ng kanyang magagandang katangian at pag-uugali at tanggalin ang mga maling haka-haka tungkol sa kanya. Ito ay kulang sa paggugol ng Propeta Muhammad SAW sa buong buhay niya para iparating sa atin ang kabutihan at hindi pa dito natapos. Hiningi pa niya mula kay Allah subhanahu wa ta'ala ang pahintulot na siya ay maging tagapamagitan sa atin sa araw ng paghukom. Tunay na sinabi ni Allah sa Quran, hindi ka pinadala sa sanlibutan kundi bilang awa.